Part 2 na guys, part 2. Ibon, ano ba? Ibon Pakira. Oops. Plano na ba sila magtapok? Kadali lang, siguro. Ano ba? Maestra. Bago magklase. Matapok siya bago magklase. Dawa ka mo klase. Ago, wala talaga juga pirmi. Kira mo sa isa ka bulan ka doon pumasal siya. Ang lugar, mahilo ko. Okay, good. Kaysa nga, kasagaran mo good siya, magpahilo. Nagigibate. Pero kung magpahilot ka nga, kay ka ng normal, good. Napatandog lang ka. Mas lami siya. Ano, mas lami siya ba? Kung kinigi kung good O, kaya nga naman, singot ugam mo na siya. Singot ugam niya. Once kung singot atumaw, singot mo na itong tiyang likod. Sangdan lang, nga maigos aircon, maigos electric fan, or maugal lang, ano ba ito? Yan di kung likod na pag-starting yung kuto-kuto. Kani, ito na, kami kiniron. May mahagod pag ba na? Alam mo ba na ikatog? Yung rugo gisami ba no? Lagi. Kasi karan mo ginahantod na tiguang. Kasi mo sakit lagi yung likod lo. Ano dito no? Mo mo gina, og dili likod. Og dili likod hawak tuhod. Ano ram gina? Naman na, gamay pagkain ko han. Ay tandog naman ita. Uy. Nandugon dito daan. Kaysa ka ng kuhan dyan, mayroon ba bisita, lakaw pa dyan ha. Basta mo ako maghihilot. Wala. Di mo namang kipinising line. Yung korbiesa no, yung tabangan tagkuhan. Ito na nawag rin kung siguro ginakigmukalit yung kanyan rin. Nagligas kit mo tong isa. Room service. Eh, nauna sa gamay, Hindi ko makikita rin eh. makita, pero kambyo mo. Kaya kinauna magagamay, mapila lang kung minuto, ano mo ka? Siya may sunong service mo. Eh, sa mauna lang mo lista, sir. Pag malista na, o ta, sir, di na juga kasunod ng alas 6 media, sir. Eh, nanay nakauna na kita. Huwag yung pabor-pabor, sa mauna lista. Alam nga no, doon ako ang 6:30. Bukas pa meron. Atuon po rin. Hasta gasa po rin yung kanan. Hindi ako samahan. Doon lang. Playa lang. Tinda playa. O di na mo ito kailang. Diyan mo balibad ko. Nakaato naman ko ng balay. Kailan mo ito. First gyot. Blibaran ko na. Mag-home service na first pag ginagawa ko. Adik ko katuot. Ano yung nagkatuon na ito? Katuon na kita? Mao yun. Litso na ba? Oo, hindi na matalang-talang. Service, sige, okay na. Pero mag ka, asa ganit dapit, asa ganit dapit. Wala na, wala, siguro ang time. Eh, kung kalimot ko, sakit ito lapit ang iyon, ha? Ano ganyan? Nakatuon naman ako sa mga tanang ano. Kalimot mo Sa nakatuon na walang mga tanang. Nakatuon ko, nakalimot ako, sakit ito lapit, eh, ko. Saan ka na gamay, sir? Gamay lang, sir. Gamay lang kayo. Ha? Eh, parte na mga lugaya. Gani. Ya, pag abot to gid purok pa man to sa una. Diya karon na may bungbong niya purok. Mo
Kurang yapon. Gibungbungan na sa una, wala pa man to. Open. Open to siya. Oh, gisiratan ron kay para dili sa malingkuran sir. Ah, Bawal mo lingkuran ang purok. Explosive na. amaw ko din. Explosive mo wag yung makalingkod. Pati member dili lingkod bawal. Yan. Sa paglingkod mo kada niya, kadado man. Kandaduhan eh. Isa pag membro ka dito kay lingkod. Ang tagamay. Ngayon dito kung nagbasak sa ka. Masa, haba, goodness. Naniguro pag ikaw siya okay, ko nung tayo na ko makabalik na irik no nga itong hilot. Nya, Sa mauna na sulod na likod na ng kuwan. mura pita na. No. Kaya mura mo na gina. Huwag di balibad. Matay maghinay manawag ikong asa na ito na magpasugat ikong kayo eh. Kaya naman isa, wapod yung kaila, ng mga dayo, o taga dito, kaila na. Ano na pa na kaya tungunan. Pero ano, nung masahag yun, manawag na lang. Oh, gani. Lagi mo ipangutan na kontra. Patay. Taga mo kontra na kontra, sir. Uy. Tulong ka lang sila ko. Ano kita lagi sarap ang puro. Tulong lang. Kaya na, kuhan man naman, balaan din na dugay nga. Ang mapahimulos lang sa puro. Customer lang sa hello. Ha? Tama ko na rason na, sir. Ginamayo na. Pero pisan pa, kung ano ko rin, ano kay purok man. Maong. Di ba? Di ba ang purok prastanan? Di ba pwede mo lingkod ang dayo, sir? Di ginamaong pagkailan. Ha? Padala. Para matabla, kandidaan. Tabla gitu lang. Wala, kalingkod ang mga customer, no? Kasi kung magpanda kung mamulikuran. Di pa na ikadamang taon ko. Pero naman dahil mo lingkod eh, sir. Sa problema dahil. Oh, gani. Lahi-lahi mo yung tao. Pero bisa mo sa akin yung maghubad, dikit sa mga. Hindi ko to. Kaya ang puro, public. Diba? Pwede siguro si Radan kung gabi lang. Huwag adlaw, ande. Diba na? Oo, kaya gabi eh, manggod mo Kaya kayo. mag-date-date. Nagidi, mayo, gina na namin. Ang adlaw, pwede sa ablihan. Diba? Kaya pagkagabi, sa Radan na to ha. Kaya kasi Naay, magdi at yawa. ngit-ngit mo. Ngit-ngit biya, no? Oo. Adlaw, sus. Yan sa akin, sir. Ang manilahang, yun na yung mga opisyal.
Pilipino ko ka. Pad, kisa na nawag, Pad? WhatsApp. Ha? Gani daw. Abebe, kung ano ito sa karton, bro, mama. Impact mo ba? Pak na ba? Bro, may gabi migo sa may kalagat kun mo migo. Wala na kung digos migo, nung pamasad sa kumigo. Pila. O sa may kalag. Yas na galaagi. O sa may... Karon pa na ko nakita kay karon pa kwan favorite center tawag nito. Na. Tulog ka karton na itong gamit tulog ma? Oo. Oo. So magpa-deliver po ng golden ugma. Yo. Okay, na. Ah. Asa Garcia, oo. Ayaw. Yati, ano mo, bukbuk. Tarong-tarong na ko. Oh, sige, ako lang paano. Oo. Inisip ko. Yeah. Oo. Oo. Nga kay sample anak niko sa mga karton kung saan igisente mo sa sige. Hmm. Dili na kay dugay po na maabot ng mga trabahante ug mga amigo. Ba na kaya kanas Pilipino tayo no, yung mga bulak-bul na po kayo ng mga tao daron. Kasi makaapot na kasiguruhan namin ko, pero kung ikuhan kayo, hindi ko matawag lang kasi mga ugma. Pasabot na siya,
Sige, sige, Bigo. Sige. Ayan. Sige, Bigo. Sige, Bobby. Okay. Sige. Okay. Sige.
pagpasa karon ha. Oo. Ya karon ko ma, di sa tamadigo. Ana ka sa YouTube. Oh. Okay na sir, mamay na ka. Jesus, may maayon na. Tahan na Just sa aking pansagot. Thank you for watching guys. Shout out po Malalag. Love you.